Mga brad, may nag-request po sa akin na gusto raw sila makinig sa sound test itong sit up sa aming sasakyan. Actually mga brad, na sound test ko na to dati. Nang dahil po ay may nag-request po sa akin na gusto raw siya makinig sa sound test nito dahil may papagawa po siya sa akin na box para po sa kaniyang sasakyan. At ito lang po ang gagamitin natin mga brad dahil naka-bluetooth po yung stereo sa aming sasakyan. At sa hindi ko pa ipagpatuloy ang sound test nito ay papakita ko po sa inyo kung ano po ang power amp na ginagamit ko at ano po ang stereo na ginagamit ko nito. So ayan po ang setup namin. Itong sub namin ay naka D12 po at itong mid namin ay D6 po yon. At ipapakita ko sa loob ang power amp nito. So ayan po ang power amp X12. At ito din ang Bluetooth receiver. So ayan, linagyan po namin ng voltmeter para malaman po natin kung ilan na po ang voltahe sa battery sa sasakyan dahil naka-series lang po to sa battery sa sasakyan. So yan, at ito X12 din. So yan, pinalitan po namin yung lumang stereo nito dahil hindi po siya Bluetooth at pwede pa tayo nito mag-video kit at meron po siyang USB. So ngayon ipagpatuloy na po natin itong sound test ito. Itong pang bass namin mga brad ay naka MCB type po to. So ngayon maghanap po tayo ng ibang music na isa-sound test natin ito. Yung may vocal. Ingon sa Camino karon tinggalan ko Tao na bilang ko ikaw Susagtadam ko So ayan lang po. Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker with contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287 o unsay ginahalat nimo, karina! MCV Cebu Box Maker.